What's up sa inyo mga ka-darkness? What's up sa inyo mga ka-darkness? Mga kabod ng kadiliman. Welcome sa inyo sa page ko na sa Lucy Pay TV. Well, last day ng bargain ngayon, kaya pupunta tayo sa bargain. Kung titignan natin kung saan naabot ang 500 pesos natin, kung ano mabibili natin, kung ano yung OOTD natin, kung makakabili ako ng damit or mga gamit. So, tara, let's go sa bargain. Yo mga ka-darkness, nandito tayo ngayon sa bargain. Bargain. Kaya isang daan yan. Kaya lagay ko siya. Isa lang. Isa lang kunin ko. Akong kapo lang. Pili tayo pang gamit ng vlog. Wala kasi ako. Sorry lang. Ito gagamitin yung dark na. Isang daan kuya ha. Yung minus 100. Minus 100. Salamat kay kuya. Medyo wala na masyadong tao. Nagkakaubusan ng mga paninda. Kaya dito muna tayo. Bargain ng biga. Yun. Saan? Medyo murahan na doon. Yung mga ka-darkness. Meron ba natitira? Anong oras sa'yo alis yung out dito? Alas 12. Alas 12 daw sabi ni Kuya. Kaway Kuya. Yun. Tingnan nyo kasi. Pag last day. Bargains. Yan. Isa pa lang nabili ko ha. Iconic. Nagbibili ako ng pan. Ang damit. Ito. Hey. Vlog. Mga ka-darkness to. Kakaubusan na. Ayan, So tara, ano tayo bibili? Kaso
totoo lang. Tawid! Totoo lang, madaming tao. First station ng Changi. Punta tayo sa second station. Second station ng Changi. Let's go! Tama ko pala kapatid ko. Yeah! Bob! Vlogger! Hi, Papa Nicole! Hi, guys! Yun! Second station, last na lang. Kaya magsesell na sila. Bye, Pops! Ito lang yung kawis ko. Ay, Oh, yan. Tagal magsalita. Balik po na. Sir, pwede magsalita. May extra large pong ganyan. Wala daw extra large na. Kaya bibili na lang tayo ng sinela. Sinela sa lang ma'am. Bagong size mga katarta. O dito rin ba yun? Yan mga katarta, sa kabili ulit tayo ng Dati ayaw magpa-discount. Lagay kita sa plat. Ayaw ko i-support. Ayaw magbigay ng discount. Ayaw magbigay ng support. Uwi na kayo, kuya. Uwi na na. Uwi na sila. Ay, dito sa bill. Gutom yung kapatid ko. Gutom mo ka, Brad? Yo. Ang pinaka maganda na talaga sa aking mata. Sa buhay kong may problema. Mga ka-darkness. Naglalangis na ako dito. Langis. Baby, huwag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita. Pumasok ako sa bar. Bar station. Dito si Bong. Ang mabait na. Bong, kaway! Bong, may busina ka. Parang yung busina ni Bong. Yung busina ni Bong. Yung kapatid ko wala na. Dito si Kuya Dom. Shout out kay Kuya Dom. Doon si Pay TV, Kuya Dom ha. Hi! Hey, hi! Hi, sa vlog! Hi, sa vlog! Pasok ulit tayo sa Perfume lotion 100. Perfume lotion 100 na lang. Lotion na pampaputi, hindi nakakasya sa akin. Hello! Hey! What's up, people? Okay. Last day niya, Kuya. Last day. Musta benta? Wala daw. Wala daw. Thank you, Kuya. Kaputi. Pag bumili kasi ako, baka kasi may kaparehas ako. Ang Friday. Ito. Friday sa City Hall. Isa. Ito siya. Itong tatlo. Usang 500 mga kaday. Yo! Pasok tayo sa edito. Paraiso. Oh yes! Mukha na mo. Wag. Mga ka-darkness, papasok tayo pero lalaki.
Karurog, karurog. Patay mo. Paraiso. Bye, Pap. Okay, sa mapapangasawa ko, sana ganito yung shape mo. Hindi, joke lang. Oh, yes. Ikaw na ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Sa buhay kong may problema. Kasama natin si Jang Jang. Hinahanap niyang mama niya. Saan si mama? Doon na, guys. Ma! Kahit yun yung dalawa memory card natin. Ay, ma'am. Last day na tayo dito, last day. Ma'am! Auntie! Nabibigyan na si... Ano eh? Nabibigyan na si... Auntie! Tatay nakapalapagpagon niya niya. Hi! Siya si Auntie. Tatay na pala pagpagon niya. Ano mo? Enjoy, guys. Gutom na, Pap. Gutom. Ayan. Hello. It's there. Sawa kayo yung pil kanina dito. Sawa kayo yung pil kanina dito. Vlog ako. Birthday mo? Medyo pinaka-poging security guard dito sa Bing. Opa nga. Opa. Yun. Saan ka opa dyan? Opa. Yeah. Thank you, man. 어떻게 해야 해요? 사랑해요. 그대를 사랑해요. 나조차 못하고서 그대를 그렇게 Mga ka-darkness, nagutom kami ng kapatid. Yun. Gutom. So yun, that's it mga ka-darkness. Natapos rin yung bargain edition namin ng kapatid ko. Lord naman siya. Ayun, nabili ko lang isang gorilla pad, tapos isang tsinelas sa 3 damit. Worth 500 pesos. So, pa-subscribe na lang sa aking channel, Lucy Pay TV. Yes! Ka-darkness. Pagod na ako. Wala na, oh. Close na. Liligpit na sila. Bye, guys.